komentaryo, pagbabalita at serbisyo publiko. All in one. ERWIN TULFO Live. Exclusive sa Radyo Pilipinas. 738 AM. Warning, this program is habit-forming. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Oh, yeah! Good morning, good morning, good morning! Hi! Magandang umaga, Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning, good morning! Araw ng Biyernes, ika-20 ng Abril 2018. Good morning! Wala, hindi na ako ng bak. Hindi yan. Kaya dapat yung sagot amin. Oha. Take 2, meron ka ba dyan? Wala pa pala. Hoy, Biyernes ngayon, bayan, Biyernes ha? Huling araw ng paggawa. Kaya pala nakangitin dala magagitin nating engineer. Biyernes na. Pati yung isa, yung nando sa likod. Magandang umaga po sa inyong lahat. Samanda ko kayo naroroon. Oy, mga taga Bicol dyan. Mga kababayan ni Tita Lenny. Marhay na aga, mga tugang. Ay, doon sa mga kababayan naman ni BBM, naimbag na bigat. Doon naman sa mga kababayan ni Aling Gloria, Maya Payabak, Kabalin. Doon naman sa mga kababayan ni Marojas sa Mayong Aga. Doon naman sa kababayan ni Pangulong Duterte, Mayong Adlaw. Sa mga Bisaya naman, Mayong Buntag. Sa mga Muslim, Wassalamualaikum. At good morning naman sa inyong lahat. Yung mga papasok yung may mga lakad, yung may mga appointments, sakay ng iba't ibang uri ng sasakyan, welcome and good morning. Of course, yung mga ginang and angels ng tahanan, kasama ho dyan, magandang umaga din po sa inyong lahat, okay? Okay ba yung mga sound system natin dyan? Marinig naman, Engineer Onakta? Okay. Engineer Aiko? Okay, clear. All systems go, bueno, dire-diretso na ho tayo. Hindi na ho tayo magpapaligoy-ligoy pa dahil marami ho tayong pag-uusapan ngayong umaga. Jesus Maria Josep. Tuloy-tuloy po ang paglilinis ng Pangulong Duterte ng administrasyon ng gobyerno as promised po ng mama. Sabi ng mama, gusto niya linisin ang gobyerno ng korupsyon. Okay, tuloy-tuloy. At katuwang pala ng Pangulo dyan, itong Presidential Anti-Corruption Commission. Yan ang katuwang ng Pangulo. Ito, kung kahapon napag-usapan natin yung napipintong masibak, 4 pa na sekretary, 2 congressman, 2 retiradong general na nasa pwesto, ito pa, kasama pa pala sa listahan na pinag-aaralan ng Pangulo. Kaya sabi ko, sobra-sobra yung stress ng mama sa palasyo. Kaya pala minsan nakaganon lagi ang Pangulo dahil nag-iisip pala yun. Hindi makapaniwala ang Pangulo, na may mga kaibigan siya na mga korap, may mga na niloko siya, nilinlang. Kunwari, takbo ka pa, mayor. Kaming bahala sa'yo. Yung pala, may interest sa mga hinayupak. Yung pala, nung ma-appoint na sila ng Pangulo, pag nanakaw pa lang sa isip ng mga demonyo. Ito pa po, bukod doon sa 4 na sekretary, 4 na sekretary, at saka 2 congressman at 2 retired na general. Ito pa, idagdag pa ho ninyo ang sandamakmak, sandamukal na mga yusek at asek, pawang involved sa korupsyon. Sama nyo na rin dyan yung mga administrator ng iba't ibang ahensya. Yung isang administrator, balitang-balita yung kanyang ahensya lately. Yung isang administrator naman, Jesus Maria Josep, something to do sa mga patubig. Iniimbestigahan ngayon itong 2 administrator. So, Yusek, Asek, administrator, commissioner, meron din. Mga komisyoner na nangungumisyon. Sakto sa pangalan ng mga gago. Eto ba? At 2 dosena na mga mayor sabit sa droga. 2 dosena. Ito yung listahan ko.
Kahapon ho itong binanggit ko lang, yung mga may dilaw-dilaw yan, sila sekretary, sila congressman. Yung mga walang dilaw-dilaw na yan, ay mga walang berde na yan, yan yung sila mayor, sila yusek, sila asek. Ha? Ang daming mga kaso ng mga hayop na ito, anak ng pusa naman talaga. Malaking sakit ng ulo para sa Pangulo. Diyos ko po naman, ayan oh. Oh, ito isa, Director General. Ha? Kilala nyo ho ito, yung mga nag-abroad. Ha? Yung mga nagtitraining mo na dyan. Humihingi ng tara 20-30% komisyon. Kita mong katarantaduhan ng hinayupak, ha? Tatarahan mo ng 20-30% komisyon? Ah, malaki. Ang target nito, yung mga employer. Meron ka ba dyan, DH na for deployment na, kailangan namin? Meron ka ba dyan mga kusinero na na-training mo na dyan? Yan ang 20-30%. Ito namang isang bastos na komisyoner, ha? Incompetent. Inutul. Itong isa naman, laging nasa abroad. Doon na yata nagbabahay sa abroad. Itong isa, ano ba ito? Sus Mariso, ang dami ho nito, bayan. Irregularidad, bidding. Ito, bidding, puro bidding. 20% bidding, komisyon. Ang putragis kayo. Itong isa, piskal. Ay, itong si piskal ko ano eh. Piskal Arreglo. Ang apelido niya, Piskal de Arreglo. Dahil yung kasong na-dismiss niya, inuungkat niya ulit. Ay, paano hindi sasakit ang ulo po ng Pangulong Duterte? O, ito pa. Register of Deeds. Mga lupa. Paglalagay ng mga titulo sa mga lupa na pag-aari ng gobyerno. Ay, Diyos ko po. Ako po hindi nagtataka, kaya po ang Pangulo, ang Pangulo talagang sobra na pong stress dahil sa mga punyemas kayo ng mga kawatan kayo. Ito, Mayor. Involved in the manufacturing of shabu. Mayor, nagagawa ng shabu. Ibukod yun sa namatay na, hindi yun. Ito, present ito, Ito, acting mayor. Oo. Ha? Hindi mo rin kilala ito. Maski banggitin ko, baka sisikat pa itong gago. Acting mayor. Sabi. Involved in the manufacturing of shabu in his town. Kila mo yan? Acting mayor. Isa na namang acting mayor. Ay, kasama niya yung vice mayor niya. Mayor at saka vice mayor. Pagkatapos ng meeting sa umaga sa hapon, gumagawa na ng shabu itong mga gago. Diyos ko po. Hindi, ako ho'y natatawa na lang bayan kasi hindi sa pinagtatawanan ko ito. Seryosong problema na ito. Naawa ko kay Pangulo. Biro mo, sandamakmak kaya nga ipinasa niya na lang po sa PACC ang problemang ito para hindi na ma-stress ang Pangulo. Kaya nga tinatag dyan. Yan ang trabaho nila Commissioner Greco Bellica na sibakin kahit sino ka pan, demonyo ka, kaklase ka man, kaibigan ka man. Magandang umaga, Commissioner Greco Bellica ng Presidential Anti-Corruption Commission, sir. Good morning, Sir Erwin. Good morning po sa lahat na nakikinig sa atin. Magandang umaga po. Ang alam ko, kung dati sabi kaibigan, walang kamag-anak, walang kaklase, pero wala naman nangyari. Dito naman, nailagay niya, kaklase niya, kaibigan niya, campaign manager niya, pero nung may balitaan niya, may bulong na nangungurap, sinibak niya. So, ito rin po ba ang marching order ninyo kay Pangulong Duterte? Wala akong pakialam, kikaibigan ko siya. Kamag-anak ka, pinsan na misis niya, sinibak niya. Yan din ba yung order sa inyo, Commissioner, na sibakin kahit na kaibigan niya yan, kaklase o kamag-anak, sir? Oo, yan po ang direktiba ng ating Pangulo. Walang sisinuhin, walang pipiliin. Alam mo, boss, nakakabagbag damdamin. Sa akin, kami sa Greco, kahit tayo, sabi niya,
magpa-imbestiga tayo. Ganun si boss mo, sir. Oo. Corruption. Grabe ito, grabe. So, sir, with this, ewan ko kung kahapon nag-usap tayo, kung nakarating na sa kamay mo itong listahan na ito, di mapupuno na, masandamakmak ang trabaho ninyo ngayon, sir, na pag-iimbestigan. Napakadami nitong mga magnanakaw na ito, yung iba mga inutil, iba sabit sa droga, Commissioner. Sir, actually, nalinawan na po sa amin. Kaya ganito po pala nangyari dyan. Yung report na po na yan, nanggaling pala sa amin po yan, sinabit namin sa Pangulo. Tapos ibinalik sa amin ng Pangulo na go. Yun ang nangyari po dyan. Sinabi, go. Go, imbestigahan nyo na yan. Fact find, lifestyle check yung lifestyle check. Pero nanggaling po sa amin yung listahan na yan. Pero mabigat ho ito. Talagang wala rin sinisino kayo pala sa listahan na ito. Pati yung isang sekretary dito na malapit sa kanya, pinapa-lifestyle check niya. Pag napatunayan ninyo na ng urakot, anong rekomendasyon nyo? Sibak. Sibak po yan. Patay kayo. Patay ka ngayon, sekretary ka dyan. Itong sila mayor, sir, na mayor at saka vice mayor, involved in illegal drug and manufacturing. Paano ito? Ganun din ang rekomendasyon ninyo. Oo, sibak po yan, boss. Akala ko i-recommenda nyo sa Tokhang. Anyway, sir, yes, sir. Yan po yan. Yung linawin ko po yung LGU. Opo. Yung LGU po, ang jurisdiction talaga niyan is DILG. So, ang mangyayari po niyan, i-refer po natin yan sa Pangulo unang-una, tapos papadala natin si Secretary Anyo or si Secretary Dino kung ito po ay barangay, and then we will wait for at least 15 days or at the most 15 days for their action, and then pag hindi ho nila inaksyonan yan, sir, sila ho pwede natin i-cite. Alright. Bigyan ng notice. Sir, napansin ko dito sa listahan, meron din dalawang mga administrator dito. Yung isa nga ay kamakailan lang, yung kanyang ahensya ay nasa balita. Yung isa naman, ito ay is another agency, parang interconnected itong dalawang agency ito. Itong mga administrator ang pwesto nila. Paano ito, sir? Wala rin. Kung nakita, kasi ang reklamo dito sa dalawa, bidding anomaly. Ibig sabihin, may pinapaboran itong mga administrator na ito through their bids and awards committee. Kapag napatunayan ninyo ito na ito ay may kasabwat, ika nga ito ay nangungumisyon. Rekomendasyon nyo kay Pangulo, sibakin din ito, wala kayong pakialam. Wala ho yan, wala pakialam dyan. Agad yan, boss. Yun ang aming rekomendasyon. And then, bibigyan din po namin ng kopya ang sekretaryo dahil baka gusto lang aksyonan na on their level. Ngayon pa lang. Pero, nilagay nyo sa listahan nyo ito, Commissioner, ibig sabihin, ito ay basing on the complaint o meron na kayong, may mga sumbong na sa inyo at meron na kayong initial finding? Ganun na nga po yan. Based on the complaint, tapos based on our initial fact-finding, there is enough ground for us to believe na maaring nangyari to. Oo. Yan po. Yan. Panghuli na lamang, Commissioner, hindi ho kaya mapupuno ang inyong kamay at alam ko hindi naman ganun kadami ang inyong tao, pero hindi ho kaya talagang ma-overload kayo sa trabaho, ma-overwork kayo dahil sa dami nito, Commissioner Greco. Well, totoo po yan at inaasahan po namin yon. That's why we passed a resolution for deputation. Magde-deputize po tayo ng mga Pilipino, whether official or civilian, para tulungan tayo sa fact-finding at pag-gather ng mga ebidensya. So right now, yung 200 po na yan is an initial report that we submitted to the President. Actually, 80 to 200, almost 200 names. Pero right now, we have 15,000 complaints from social media, and then we have 700 complaints na receive namin officially from the Office of the President. So, ang trabaho po namin, boss, binabato sa amin ng OP. So, ganun. So, ina-action na naman ho kaagad ninyo. Hindi po yung, kung ako'y magsusumbong, walang kilos, kagaya ng nakarang administrasyon, sasabihin, due process, masking maling-mali na yung tao niya, dito ho, iba ang pinapahawak ni Pangulo. At bahala ka mag-imbestiga dyan, kapag napatunayan, sibakin mo, kahit na kaibigan ko yan o kaklase ko.
Opo, siya po ang magsisibak noon based on our recommendation, boss. Alright, malinaw. Ay, talagang ibang-iba pala itong Pangulo na ito. Anyway, Sir Greco Bellica, Commissioner ng Presidential Anti-Corruption Commission. Sir, maraming salamat for your time with Salamat us. po, sir. Thank you Salamat, po. Sir Erwin. God Thank you bless. po. God bless the Philippines. Bye-bye. Alright, bayan. Ayan po, ha. Yan yung istorya dyan. And ngayon naman, itong pangalawang araw ng expose natin, mga USEC, ASEC, mga mayor, vice mayor, mga administrator, mga komisyoner, sandamukal ho ito. Ha? Kaya pala, minadali din ng Pangulo na itatag itong PACC, Presidential Anti-Corruption Commission, dahil hindi na kaya, ma-overload na ang Pangulo. Napakadami palang mga kawatan, kunyemas. Ayaw nyo talagang tumigil, ha? Ayaw nyo talaga. Sige lang. Sige lang. Well, dalawa lang naman yan, eh. Engineer, sasabihin sa kanila, Pangulo, mag-resign ka na lang o sibaking kita. Yan siguro ang inaantay nila, mag-resign. Pag mag-go-signal ako, ibig sabihin yan, walang korupsyon. That no money changes hands there. Oh, malinaw, malinaw. Sos Mario Josep. Alam mo, yan ang inaantay ng mga kababayan natin, ha? Kaya gustong-gusto ng mga kababayan natin, ha, na magtrabaho, ha? Kaya hanggang ngayon, aprobado sa mga kababayan natin si Pangulong Duterte. Ito pa, oh. Ito pa yung isang sinabi niya, oh, ha? Ito yung sinasabi niya. And that power will remain with the Filipino. Huwag mong ibigay sa akin yan kasi ako, utusan mo lang. I am a worker of government. Kita mo yan? Oh. Yan nakasaad yan, Engineer Tom, sa unang aklat ni Duterte, versikulo 13, 17 hanggang 19, na sinundan niya at pinatutuhanan niya sa ikalawang aklat niya, versikulo 11, talata 15, 22, ipompiang mo sa 14. At ito yung sinasabi ng Pangulo dyan. Ito yung nagpatutuo dyan. I assure you, this will be a clean government. Yo, kita mo? Yun ang sinasabi niya. Yun yung pinapatutuhanan niya. Alright, oras pa natin, alas 10:19. Ha? Pag-uusapan pa rin natin itong mga magnanakaw sa gobyerno na pinasisibak na ng Pangulo, pinag-iimbestigahan na isa-isa. At hindi mananawa ang Pangulong Duterte nyo sa pagsibak sa mga loko-loko. And syempre pa sa ating pagbabalik, pag-uusapan natin ito, kalunos-lunos ito talaga ako'y nabubuisit kanina pa ba yan, kagabi pa eh. Akalain mo yung bata, tuwan-tuwa, ma, sabi niya sa nanay niya, umuwi na po kayo, gagraduate na po ako. Anak na si nanay, tuwan-tuwa naman, nag-ready na, yung kanyang naipon, ha? Sa Saudi, ipapagawa niya yung anak niya ng bahay na maliit na bahay lang. Dahil nagtrabaho sa Saudi. Akala niya, aakyat si nanay sa States. Meron na siyang anak na mechanical engineer. Pag uwi niya, diretso siya sa punerarya. Nagpakamatay yung bata. Dahil sinabi ng eskwelahan, hindi ka pa mag-graduate. Oras, alas 10:20 ng umaga. Diyan lamang ho kayo, bayan. Time check is brought to you by the multi-awarded Triple H Ashitaba with Vitamin C Capsule, the natural vitamin C. Pag Ashitaba, Yung huling enrollment niya na sa 5th year college siya. Marami rin sa back subject. Bakit siya nakapasok sa 5th year? Nationwide. The best gasoline. Yung graduation list, invitation, nandun pangalan niya, list of graduates. Pre-board exam na siya para sa mechanical engineering. Pinag-thesis siya, pumasa siya. Kasi nabihan siya ng school 2 days before. Hindi ka gagraduate, hindi ka pa kasama. Pinagkalat siya sa barkada. At alam niya, nag-graduate siya. Yun ang pinakamasakit. Yung expected mo na gagraduate ka. Kaya nga, pinauwi niya pa nanay niya. Panatilihing masaya ang paglilibang. Ang Kaya paglalaro sobrang sa sama ng silid loob na ay hindi para pala sa siya higit gagraduate. 21 Dahil sabi, ang dami pang back subject. ng oras at Paano siya nakarating ng 5th year? Oo, baka naman dahil lang sa pera. Makasira ng buhay. Hindi, pare, nag-aral talaga siya. Ukol Kasi, sa responsible gaming, tumawag lamang sa hotline yung mga back subject daw siya. Bakit siya tumabot ng 5th year, di ba? Hindi ka abot ng 5th year, kung marami kang back. Tsaka ang mga back subject niya, mga English 1, Filipino 1. Mababa lang naman yun sir eh. Kaya nga,
nga, dapat sa first year niya kinukuha yun. The original multi-awarded Triple H Ashitaba Herbal Capsule. Ako si El Bustamante, isang government employee. Dating mataas ang uric acid ko. Hirap maglakad, dagdag tong arthritis ko. Kaya sinubukan kong uminom ng Triple H Ashitaba. Salamat sa Diyos, gumaling ako. Mag Triple H Ashitaba na. Kaya pag Ashitaba, Masakit din sir sa nanay. Siyempre, sobrang sakit nun na ramdaman. Sir, ito daw yung mga kahapon ng mga sa text. Ba, good job. Sino nag-type ito? Ikaw? Hindi sir, si Kit ba to? Kay Kit ba to? Ng mga text. Hindi pa rin binabago. Alright, bayan, dire-diretso tayo. Oras mo natin, alas 10:22 na ng umaga. Tuloy-tuloy tayo. Nasa linya ng aming telepono, si Secretary Harry Roque, ang tagapagsalita po ng palasyo. Magandang umaga, Secretary Harry, sir. Ay, magandang umaga kasamang Erwin at magandang umaga po sa mga nakikinig sa atin ngayon. Ay, alam ko nga kayong tao na very busy. Kahit walang sandali yata na kayo'y nakakapagpahinga po, paroon, parini, salita dito, salita doon, bisita rito, bisita roon. Sir! Tama po kasi marami tayong kalaban na mga nagkakalat ng lagim. Matanong kita sa ito. Kailangan talagang sagutin, no? Oo. Tanongin kita, ito interesado ito mga pro Duterte. Gaano kahirap salagin ito mga maling balita, mga fake news laban sa Pangulo? How hard is it to fight or to defend salagin ito mga banat kay Pangulo na mali-mali, local and international, Secretary? Well, alam mo, una-una, hindi naman kasi sila kapanipaniwala. Kaya lang, kailangan sagutin. Opo. At na ang dami, no? So, kinakailangan talaga, busy ka na sagutin, no? Eh, mabuti na lang, mataas ang tiwala ng taong bayan si Pangulo at hindi pa nininiwalaan yung mga fake news, no? Sir, makambyo muna tayo. Kausap ko po kanina si Commissioner Greco Bellica ng Presidential Anti-Corruption Commission at sa kanya pala nanggaling yung listahan na hawak ko, sa kanila pala na binigay kay Pangulo. Pero base din sa listahan, sir, bukod sa 4 na sekretary, 2 congressman, 2 retired general, sandamakmak po dito sa listahan ang mga USEC, ASEC, administrator, 2 kilalang administrator ng 2 agency, tapos maraming mga mayor, yung mga mayor, karamihan dito, puro illegal drug trade. At sabi ni Commissioner Bellica, hindi mangingiming ang Pangulo kahit kaibigan niya, kababayan niya yan, kapag yan ay sinabi ng PACC na talagang involved sa kalokohan, Mr. President, sibakin mo at sisibakin daw ng Pangulo, Secretary. Well, naniniwala po ako, kaya nga binuo yan ng Presidente para maging katulong niya dito sa pananatili ng malinis na pamumuno, no, sa ating gobyerno, no. So, wala pa nga pong Presidential Anti-Graft Commission, ang dami ng nasipa, kaya asahan natin na magdadami pa ngayon na meron talagang nakatusok at nagbabantay sa mga diwali sa gobyerno. Sir, may balita ako na bukod daw sa pagiging spokesperson, kayo din po nilalapitan din kayo ng mga kababayan natin pag may pagkakataon sila lumapit, humingi ng tulong. Bagamat kilala nila tagapagsalita kayo, ang iba naman, alam nila lumalapit sila sa iyo, alam nila malapit kayo sa presidente, isang bulong lang, kaya marami rin daw kayo natatanggap ng mga reklamo or mga assistant secretary. Is this true? Sangkatutak po. In fact, pagdating po dun sa mga request for hospitalization, request for assistance, isang damakmak po yan. Kasi po, inevitable po yan dahil tayo po yung boses ng presidente. So marami talagang humihingi. Sa totoo lang po, hindi natatapos ang araw ko na walang 30 minutes na nagpipirma lang po ako ng mga request for medical assistance, funeral. So para po hindi rin ako umalis ng Kongreso, kaya lang mas marami ngayon po napipirma natin. Ang mabuting balita naman, mas marami natutulungan natin. Ayun. Meron talaga tayong Presidential Action Center. No? So lahat ng mga hinihinging tulong, ini-endorso ko lang doon at halos lahat naman po natutulungan. Sir, handa ba kayo bumalik ulit sa mga paggawa ng batas, pagpasa ng batas? Kasi I read in the newspaper, mukhang isa kayo sa nabanggit ni Senador Coco Pimentel na napipisil nila na kasama sa kanilang ticket or lineup sa PDP laban. Are you willing and ready to go back into making laws? Medyo sa higher office nga lang, sa Senado na?
Erwin, ang totoo niyan, ako talaga, pinapasa Diyos ko po lahat yan. No? Dahil kung titignan niyo po yung aking karera, nagsimula ako, aktivista. Right. Hindi ko akalain na magiging congressman. Right. Tapos nakapasok ako ng Congress. Hindi ko akalain, makakarating ako ng palasyo. So ako po, dasal ako ng dasal. At, Sir, kilala kita noong ikay abogado pala, ang lagi ka namin ini-interview noon. Hindi ka pa rin, hindi ka nagbago kahit ni minsan. And I think, sir, it's high time siguro. Mas malaki ang maitutulong mo in government service, lalo siguro pag panukalang batas. Nung sa Kongreso kayo, ay marami ho kayong panukalang batas, kahit nasa party list lang kayo, Secretary Harry. Opo, yan naman po pagmamalaki natin. Hindi natin sinayang yung ating isang kalahating taon. Tayo po yung pinakamaraming pang-nasyonal na batas na naisulong dyan sa Kongreso, no? At mga batas na nakaka-apekto sa pang-araw-araw na buhay, yung libreng tanghalian para sa mga kabataan, yung libreng irigasyon po, atin yan, at yung naipasa po rin natin sa mababang kapulungan bago tayo umalis, yung universal healthcare, libreng paggamot at paggamot. Pero ang sumatotal po dyan, pinagdadasal po natin yan, at decision din po yan ng Presidente. Nag-usap na po kami talaga ni Presidente tungkol dito. Opo. Ang sabi ko po sa kanya, hindi ko po kinakailangang umalis ng Malacanang sa 2019. Ang akin lang po, alam ko na matapos kayo manungkulan, kinakailangan natin ng kakampi. Right. Yun po ang aking objective dahil alam natin ang ating mga kalaban, mga mahilig sa mangbenga, at yun po ang ating babantayan. So sabi ko po, decision niyo rin po yan dahil ako po talaga, ang aking frame of mind, nakatutok ako sa trabaho ko at hindi ko kinakailangan umalis sa Malacanang pagdating ng 2019. So mukhang sang-ayon din yata kayo, kayo napipisil ng Pangulo din yata ng PDP dahil sang-ayon kayo at doon sa mga federalismo at saka doon sa BBL, Secretary. Ay nako, kasi nga po dyan sa Kamara, yan yung naiwan kong mga panukalang batas. Yung unang-una, yung tinatawag na BRAVE, the Budget Reform for Village Empowerment, na nagbibigay ng mas maraming development funds sa mga lokal na pamahalaan na talagang tinututulan ng mga congressmen kasi gusto nila congressmen pa rin mag-determine ng budget. At saka yung pagiging regular na empleyado ng mga barangay captain na magkakaroon na ng katuparan kung talagang magkakaroon ng federalismo at bibigyan ng mas maraming pondo ang mga lokal na pamahalaan. No? So sa akin po, yung reaksyon ng mga kasama ko sa Kongreso na nagpapakita na talagang papalag sila kapag mawawala sa nasyonal na gobyerno yung pondo, nagpapakita na ang solusyon talaga charter change para po sa federalismo. At yung sa BBL naman po, ang presidente po 30 taon naging mayor dyan sa Mindanao. Kung sinasabi niya na yan ang solusyon para magkaroon ng kapayapaan sa Mindanao, sino ako, taga Luzon, para tumutol dyan. Exactly. So, tayo dyan. Very well said, Secretary Harry Roque, Presidential Spokesperson. Mabuhay po kayo. Magandang umaga at salamat po, Sec. Salamat po, Ka Erwin. Magandang umaga po. Bueno, bayan, dire-diretso tayo. Dito muna tayo sa... Okay, kung kayo po ay may mga panawagan, pabati, opinion, reaksyon, pwede po ninyo i-text sa amin sa 0956-694-7764, 0956-694-7764, or 0928-265-8796. Smart po ito, 0928-265-8796. Yung isa ay Globe. Narito po, ito yung mga naiwan natin kahapon, pero padala nyo lang po at basahin ho namin yung inyong mga text. Good morning, Sir Erwin. Grabe palang dami ng mga kurakot. Isama din sa sana yung congressman. Nakababayan namin. Keep up the good work, sir, kasi walang marinig sa ibang station. Lita of New York, Quezon City. Hindi, New York, Quezon City. Hindi, New York, USA. Thank you, Lita. Good day, sir. Dito po sa General Hospital, dati donation lang 20 pesos. Ngayon, 100 na. Sir Erwin, 50 pesos na lang kasi. Mabigat na pong 100 pa kaya? Oo nga naman, sa hospital ho yan, pakitext nga sa akin. Sino yung buang na yan? Ayan, General Hospital, gobyerno yan, dapat libre. Sir, good day, sir. Sana po makasama sa investigasyon mayor namin. Hindi ko nabanggitin. Sa Iloilo, protector at gambling lord at drug lord pa. Ay, kasama ho ito. Nandito ito. Hindi ko na mabanggitin. Nandito. Ito, involved in the manufacturing of illegal drugs. Kasama yung mayor mo. Diyan sa Iloilo. Oo, kasama. Erwin, bakit walang mga reaksyon ng mga dilawan
sa mga raid ng PDEA ng mga Shabulab. Kasi accomplishment po ng Duterte administration yun, kaya ayaw nilang magsalita. Erwin, lalo na sa lugar namin, sakop Sambuanga, grabe po ang dayaan. Test boat namin dinaya. Lumalabas Rojas at Lenny. Bans, salamat Bans. Boat ni Rojas, sakto sila may gawa. Gaano po sila lumabas doon sa lugar namin. Sana kasama Good day, Maidel. Pabati naman po. Nanonood po kami ng wife ko siya ngayon sa program nyo. Calbs Black from Muntinlupa. Ay, Calbs Black, good morning. At wala sanang ibang pwesto ikulong at bitayin mga kurap na yan. Sabi ni Rameses Mesa. Rameses, thank you and good morning. Tanong po, pagkaalis po ng Uber, ano mangyayari? Pinalitan ng ibang ano ba ito? Sino ba nag-type nito? Kit, dinikit-dikit mo nito, hindi ko na mabasa. Kaya maging rate at serbisyo, nakakaloka, di ba? Thanks, Sir Erwin, more power. Thank you din po. Good day po, sa reklamo ng PNP Loan Shark, taga Mindanao po kami. Hiningi kami tulong, sir, kung bakit hindi pa. Ngayon po katapusan ng buwan. Pangako po yan. Pangako po ni General ng Finance. Na ngayong katapusan ng April, hindi na po kakaltasan ang sweldo nyo. At kung meron pa, text ulit kayo sa amin. Pero ang yan ho pangako sa amin ng PNP, Finance Department, kung ikayo'y police, hindi na po kakaltasan ang inyong sweldo para sa mga loan shark ng Finance Department. Kayo na mismo ang rekta na magbabayad sa mga loan shark. Sila na ngayon makikiusap sa inyo. Sir Aaron, good morning. Pwede pong humingi ng tulong sa Barangay Lawigin, Mati, Davao Oriental. Aming barangay captain. Walang aksyon. Corrupt government officials shouldn't stay long in their post. Do you have any option, Brother Erwin? How about throw them away to Pacific Ocean? Kung po pwede lang, Sir Emmanuel Rabanes, itapong ko na yung mga hayop na yan. Kami po yung kahapong aplikante sa Korea mag-exam. Paki-update naman ng POA. Di pa rin sila mag-update sa amin. Update daw ito. Tawagan mga yung POA. Ito yung mga, sabi, tiga Mindanao sila, mag-exam sila sa Manila. Yung tiga Manila, mag-exam sa Cebu. Ano yan? Parang Cebu Street, Manila Street. Good day, nagsumbong na ng mga abogado ng mga dilawan. Dave from Bulacan, good morning. Erwin, have it for me ang programa mo. Diretso, walang takot kapag bumira. Salamat! Salamat, tropang retiradong militar ng Cavite, Mang Merto. Thank you. Bueno. Ayan po yung mga text natin. Text lang po kayo sa aming hotline. Sa Globe, 0956-694-7764. Sa Smart, 0928-265-8796. Babasahin ko yan. Panawagan, pabate, Happy birthday sa lahat ng mga nagbe-birthday. Bago tayo mag-break. Ma'am Queenie Oreta ng Rainbow Cement, happy birthday! Itong babaeng ito, itong aling ito, mahilig sa public service. Negosyante siya pero may pusong public service. Happy birthday sa lahat po ng mga nagbe-birthday. Happy birthday po sa inyo. Sa ating pagbabalik, pag-uusapan, wala pa ba si Senator Coco Pimentel? Hindi pa ready. Sa ating pagbabalik bayan, pag-uusapan po natin itong putragis na eskwelahan na ito, itong Don Honorio Ventura Technological Institute State University. Diyan sa Bacolor, Pampanga. Mga hinayo pa kayo, makinig kayong demonyo kayo, Dahil sa kagaguhan ninyo, hindi ko alam kung kagaguhan, katangahan ninyong hayop kayo, isang bata po na sana ngayon ay mechanical engineer na, nagpakamatay engineer. Dahil, paano hindi niya masabi na graduating siya? Doon sa program, nandoon pangalan niya. List of graduate. Parang kunwari, Tomas Anacta. Erwin Tulfo. Nakalagay doon. Kit. Mga ganun. Hindi pa pala yung kit. Hindi pa talaga yun. Aiko Umali.
Salome Navarro. Oh. Ay, bigla sasabihin, si Kit, talaga alam naman ni Kit. Medyo alam mo na. Oh, ikaw, Tom Anakta. Sorry, hindi ka pag-graduate. Ay, siyempre. Pero nandoon yung pangalan mo sa listahan. Oh. Di ba? Nandoon yung pangalan mo sa listahan, nag-graduate Tom Anakta. Oh. Tapos pinag-board exam ka, pre-board exam. Tapos pinag-thesis ka. Tapos nilitratuhan ka ng eskwelahan dahil ilalagay sa yearbook. 2018, gagraduate si Tom Anakta. Dahil suddenly sabihin, ay, Mr. Anakta, hindi ka pa pala gagraduate kayo dahil meron kang 20 back subject. Eh sabi ni Tom Anakta, bakit nyo ako pinayagang enroll ng 5th year engineering? Oh. Yan ang malungkot doon. Kaya po nung yung bata, alam niya na yung nanay niya nasa airport na uminom ng lason. Hindi niya matanggap. Uminom po ng lason yung bata dahil alam niya yung nanay niya parating na. Nung madata na nanay, doon nasa punerarya. Sa halip na sa entablado, yung araw ng kanyang graduation, yun yung araw nagpakamatay siya. Ayan po, mamaya babalikan ho natin itong mga demonyo dyan sa Don Honorio Ventura Technological State University. Diyan lamang ho kayo, oras 10:37 a.m. Alam niyo ho ba na kapag kayo ay Mismo araw para grupos naman sa mga lalaki ay nagiging mahirap. Sinabi siya 2 days before, hindi ka gagraduate, napauwi niya na yung nanay niya. Nay, kayo magsasuffer sa hemorrhoid o almoranas. Ang Fiber Health ay natural food supplement na makatutulong mag-colon detox. talagang masakit, pare. Estudyante tayo, tawagan, Ched, lahat. Yung kabataan party list. Ched, State University, sino ba yung sa ganyan, sa Senado? Yung tawagan sa Senado? Tawagan si Grace po. May ma'am, ano ba ito? Pwede kasuhan ng school. Kuhaan yung pare, negligence. Hindi mo naman pwedeng kasuhan na nagpakamatay dahil yung bata nagpakamatay. Hindi siya namatay sa eskwelahan. Siya ang kumitil ng buhay niya. Pero ang cause doon. So pwede siya kasuhan ng incompetence, mga ganyan lang kaso. Dapat, sinabi nila bata, bakit nila nilitratuhan sa yearbook? Bakit nasa program list yung pangalan niya? Oh. At alam ng bata, tapos na siya dahil pinakuha na siya ng pre-board exam. Saka nalo siya sa list. Nandun. May litrato pa. Hindi ba lang tinignan ng school registrar? Oh. Yan ang sinasabi. Anong trabaho ng school registrar? Yan ang trabaho ng school registrar. Oy, Tom Anakta, second year ka pa lang, ha? Anong i-enroll mo 5th year? Tapusin mo muna yung mga back subject mo ng English 1, Filipino 1, Math 1. Yun daw yung kulang niya. Ba't siya nakarating ng 5th? Bakit siya tinanggap 5th year? Oo nga, dapat dito double check. Of course. Lahat naman tayo nag-college eh. Maski ito tanong yun, di ba, Kit, tama? Huwag kang tawa ng tawa dyan. Tinatanong kita, tama? May mga back subject? Siya, di siya makarelate. Di ba siya graduate? Bata pa yan. Bata pa. Sa ano pa, sa October? October pa. October ka ba? Pupunta kami lahat sa October. Sabi tayo palakpak. Kakantsaw kami. Dadala ko loudspeaker. Bago gulat siguro ang STI. Sabihin, oy, si Mr. Tulfo nandito. Bakit kayo nandito? Meron kami estudyante rito. Finally. Gagraduate na. Ay, sigurado. Ayan o, mamaya kausapin natin. Iyak ng iyak kagabi. Halos maiyak na rin ako. Naiyak. Sabi, napakit-sakit sir. Napakasakit. Lagyan mo ng background mo. Diretso tayo, bayan. Oras po natin, alas 10:40 na ng umaga. Oy, yung mga nakatutok sa atin, kung may mga bata dyan sa tabi nyo, paalisin nyo muna dahil ito nga, pakiusapan natin seryoso. At ito ay maraming maraming hindi magagandang salita ang bibitiwan ko ho. Pasensya na ho kung hindi ko makapagpigil. Dahil sino naman ho ang matutuwa bayan? Anak mo, sasabihin na graduate ka na pagkatas babawiin. Kinabukasan na, hindi ka pa pala gagraduate. Kahit ho ako siguro,
Erwin Tulfo, gagraduate ka na. Ito ha, magkumuha ka na ng pre-board exam. Mag-thesis ka na. At tapos bibigyan ka ng invitation, nakalagay doon yung pangalan mo, Erwin Tulfo, graduate. List of graduates. Pagkatapos tatawagan ka ng school, sabihin, ay Erwin Tulfo, hindi ka pala gagraduate pa. Tapos tatawagan ko na yung nanay ko na OFW na nagkandakuba sa Saudi para mapag-aral ako. Yung nanay mo naman tuwan-tuwa sa'yo. Yun na siguro naiisip ng bata. Naku, tuwan-tuwa si mami. Nagagraduate na ako. Nung tinawagan sa si mami na sa aeroplano na. Hindi alam ng walang ipagmumukha yung bata sa nanay niya. Kinitil na lang yung buhay. Nagpakamatay na lang. Kayo dyan sa Don Honorio Ventura Technological State University, mga demonyo kayo. Simula sa Pangulo hanggang sa registrar nyo, mga buisit kayo, mga bastos kayo. Nasa linya po ng aming telepono si Aling Yolanda Masa, ang ina po ni ilagay nyo na may pangalan dyan, ni Kenneth Ramos. Magandang umaga po, Aling Yolanda, ma'am. Good morning po, sir. Kahapon kayo ay pumunta sa aming tanggapan at pinuntahan po namin yung eskwelahan. The same thing, kung anong sinabi sa inyo ng mga gago doon, lalo na itong sino ba yung kanilang academic affairs, ganun din sinabi, marami daw kulang yung anak ninyo subject na hindi pa na walang grado dahil kulang daw unaccomplish. Sabi ni Reden Hernandez, ang Vice President ng Academic Affairs, Ma'am Yolanda. Kaya nga po, nagtataka nga po ako, paano nakarating, kasi siyempre nag-aral po din tayo. No? Sana sinabi nila yan sa mga taga-bundok, baka sakali, hindi nila naiintindihan yan. Ako, nag-aral din po ako, sir, ng college. Ngayon, hindi po ikaw papayagan mag-enroll sa second year kung marami ka pong baksak sa first year, di ba po, sir? Tama. Policy po ng lahat ng school yan. Hindi ko po alam kung nagbago sila, pero may anak din po ako, yung bunso ko po nakasama ko kahapon. Then din po nagtapos. Hindi naman po nagbago. Kaya nga, Aling Yolanda, ang tanong po doon, paano siya pinayagan na makatungtong ng fifth year, Fifth year, dahil 5 years. Dahil 5 years sa mechanical engineering. Sana sinabi ng registrar, hoy, second year ka pa lang, bata, Kenneth, marami ka na iwan. Kaya nga, tama yung nagtataka siya. Pagkatapos, ang isa pang masaklap dito, Aling Yolanda, nakita ko rin Nakita ko, nandoon yung pangalan niya sa graduation list, Aling Yolanda. Yun nga po, sir. Alam mo, sir, hindi talaga ako sana, mananahimik sana ako dahil ang sama-sama ng loob ko. Una, yung anak ko, bakit niya ginawa yun? Kasi walang pressure po kami. Dahil 8 years, naghintay ako. Okay lang na. Hindi ko siya, kasi alam ko po yung mentality ng mga bata, lalo na wala ako. Single parent po ako, sir. Wala ako sa tabi niya, kaya yung mga magulang ko at kapatid ko lang yung kasama niya. Kaya hindi ko siya pinipressure, sir. Kaya okay lang sa kanya. Hindi po ba siya nagpahiwatig na napahiya siya sa iyo dahil ano ho ang sabi niya na baka kaya ho nagawa niya dahil hindi niya matanggap at ayaw niya na ma-frustrate kayo dahil nakapangako siya, nag-graduate na siya? Wala po siya. Sir, alam niyo po, nag-usap po kami ng Nak, sabi ko, bibilhan kita ng damit dito. Sabi ko, kasi magaganda yung, alam niyo naman po, pag nasa abroad, yung mga, kaya mong bilhin kasi doon mura yung pera nila. Opo. Dito sa atin, yung Giordano, 5,000. Doon sa kanila, mga 300, 400, ganun lang. Sabi ko sa kanya, dito na lang kita bilhin, anak. Hindi naman, dito na ako napipili. Siya pa po yung bumili ng pang-grad, parang pamburol niya na din. Tapos, so yung binili mo pang graduation niya, yun na isinuot niya. Siya po ang bumili, sabi niya, ako na bibili dito na kasi baka hindi ko kasi yung mo, wala na tayong time magpa-repair. Yan ang sabi sa akin. Kaya siya na po yung bumili. Ako na bibili, sabi niya po. Sabi ko, magkano kailangan mo? Kasi kung hindi niya po alam, hindi siya hihingi sa akin. Sunday po yun. Namili po siya ng mga gamit niya. Pagkatapos po ng Monday, nag-usap po kami every time. Ano sabi niya? Wala siyang sinabing hindi siya gagraduate. Kasi
Yung last minute, nung pong may sabi nga daw po sa kanya na hindi siya kasali, kinonfirm niya. Tapos may teacher po siyang binabanggit. Meron pong mga screenshot sa cellphone niya na na-retrieve namin eh. Na tutulungan kita, simple lang yung kaso mo. Sabi niya daw pong ganun. May manok-manok pa silang sinasabi kasi yung kapatid ko maraming alaga po na manok na panabong sa bukid. Ngayon sabi niya po nung regaluhan niya nga daw ng manok, ganito, ganyan. So humihingi pa yung lintek na eskwelahan ng suhol? Sir, bumili pa po sila ng grupo po sila, pinanghingi ng 100,000 para pambili ng printer. Putragis! Mga magnanakaw! Ha? Okay? Hindi po, wala pong presyo. Basta ang sinabi po, bumili pa po sila ng printer, tapos bakit daw, nagtataka yung kaklase niya, bakit walang grade? Bumili na ng printer. Hindi na nilagay. Kaya nga po sabi ko, nung nagpa-interview sila sa CNTV, kaya ayaw ko po sana talaga yung interview na yun. Ayaw ko talagang paunlakin yun kasi sir, magwa-whitewash na po yung school. Iwa-whitewash niyan na nila. Ikaw, loko-loko ka bang school ka? First year subject, English 1, Math 1. Nasa fifth year na yung anak ko. Yung mga sinasabi niyong bagsak, pang first year. Nag-take na yan, na-credit na po. Na-credit dahil nag-IT na po yan. Ma'am, ano ho pakiramdam na all the while nung nasa ere kayo, akala nyo sa entablado kayo aakyat and doon yung pala ang diretsyo nyo sa punerarya at ataol ng anak, nakahiga na yung anak ninyo imbis na sabitan nyo yung anak nyo ng congratulating nyo, pero ngayon nasa salamin na lang siya at nakahiga. How does it feel as a mother na hindi nyo makita dahil nagtatrabaho kayo sa Middle East? Ano ho pakiramdam, ma'am? Sir, para akong mababaliw hanggang ngayon, sir, hindi ko pa matanggap. Hanggang ngayon, nung time muna, kasi may sakit po ako sa puso. Dinala muna ako nila sa ospital. Kaya pala yung anak ko, pinrepair po talaga niya yung siguro po, nagpapahiwatig. Na stopover po ako sa Oman. Tumaas po yung BP ko, 180, 120. So, inano po ako muna sa yung parang clinic po ng airport ng Oman. Pinaayos po muna nila yung aking BP. Buti naman po kasi 9 hours pa po bago yung pag-uwi ko ng Pinas. Kasi po pag hindi daw po bumaba yung BP ko, ibabalik po ako sa point of origin, sa port of origin. Babalik po ako sa Saudi. Umano naman po yung BP ko. Ngayon, yung pong nung umalis na po kami, iba yung pakiramdam ko, sir. Ito yung pag-uwi ko. Ma'am? Nako. Anyway, balikan natin si ma'am, dito muna tayo. Si Aling Yolanda, balikan natin. Naputo lang ang linya. Nasa linya ng aming telepono, si Director Ronald Liveta, ang Officer in Charge, Director 4 ng Office of Student Development Services ng Commission on Higher Education. Hello? Naputol din si Director. Oo. Naku po, Diyos ko po bayan. Okay, sandali lang ho at inaayos na ho namin. Ramdam ko ho, lalo na siguro yung mga OFW natin dyan na nagkandakuba ka, tiniis mo na hindi makita mo yung anak mo for 1 year, every year. Ngayon sasabihin, gagraduate na ako, mama. Pagkatapos ikaw, siyempre, iniisip mo na saan ko kaya ititreat ito pagkatapos pag nakuha ng diploma. Saan ko kaya papakainin? Sa Max ba? Sa KFC ba? O sa Jollibee ba? Then sudden, pareho ba? Ready na? Pagkatapos, yung pala, anak ng pusa. Pagdating mo doon sa ataol nakalagay ang anak mo, iisipin mo, sa imbis na saan kami kakain, iisipin mo, saan ko kayo ililibing ito? Diyos ko po namang Panginoon ko. Ay, naku, Panginoon ko. Sus, Mama Yolanda? Para kahit pa paano babalik. Opo. Ma'am? Sir. Di ho ba ganun ho yun? Yung feeling mo na you're so excited na sa aeroplano ka na saan ko kaya papakainin ito? Nako, tuwan-tuwa ka.
dahil tapos na finally yung paghihirap ko, pagbabanat ko ng buto dito sa Saudi, na pag-graduate ko anak ko, bahala na siya, okay na, ililibre ko siya sa ganito, ganun, ganyan. And then suddenly, pag uwi mo, nasa ataol nakalagay yung uniko, iho mo, ha? Di ba kalamihan, pag lalaki, mamas boy yan. Suddenly, makikita mo yung anak mo na sa ataol na lang, Aling Yolanda. Yun po, Diyos ko, sir. Hindi, hanggang ngayon, sir, hindi ko matanggap. Hindi ko kayang... magulang din po kayo, ano? Iba po yung nanay. Opo. Pero kaya nga po walang tawag sa mga naulila na... Alright, ma'am, sandali lang po ha, sandali lang, Aling Yolanda, dahil ito, kausapin natin itong tiga-Ched, dahil yung tiga-Ched na kausap namin sa Region 3, isa palang buang yun, may tama yata sa ulo. Magkaklase po daw yata sila eh. Magkaklase yun. Sino bang pangalan noon na, Aiko? Sandali lang, nasa linya si Director Ronald Liveta, ang officer in charge ng Office of Student Development and Services ng Commission on Higher Education. Magandang umaga, Director Liveta, sir. Magandang umaga, Erwin, at sa iyong mga tagapakinig at manonood. Our condolences to the parents of the student. Opo, si Kenneth Ramos. Sir, ito po hindi ko maintindihan. Lahat naman, halos lahat sa atin, karamihan sa atin tumungtong ng college. Alam naman ho natin ang SOP. Pag may mga back subject ka, hindi you will not move to second year or third year dahil may naiwan kang English 1, Math 1, Filipino 1. Before ka makamove on, tanggapin ng registrar yung iyong enrollment to second year, sila magsasabi, hindi, first year irregular ka pa lang. First year regular ka pa lang. Hindi ka pwede mag-second year, marami ka pa naiwan. Ang tanong nga po ng magulang dito, bakit siya umabot sa 5th year mechanical engineering, sir? Tama po yan. Meron po talagang requirement at ina-assess po ng academic kung ano yung mga certain subjects na dapat na kuhanin for our students to be assisted para makatapos yan ng kanyang kursong kinukuha. Tama po yan. Ang masakit pa rito, sir, sinabihan pa sila ng yung bata kasi umaasa dahil mantakin mo, sir, Director, nag-thesis siya, pumasa siya. Pinag-pre-board exam pa siya sa mechanical engineering. What does this tell you? Pre-board exam kung siya ay second year or third year pa lang. And then, ang pinakamasakit, doon sa invitation, doon sa program, nandoon yung pangalan niya na list of graduates, Director. Marami pong mga information na dapat talagang at alamin ang magagawa po namin sa central office. Actually, nakipag-usap po kami sa region. Nagsisimula na po silang mag-investigate. Speaking of region, sir, pwede bang ito patawag ninyo itong Laura Yuse dahil isang inutil kahapon when we're interviewing her, pinagtatakpan niya yung eskwelahan na Don Honorio Ventura Technological. Sabi niya, paano na, hindi namin maimbestigahan yan. We cannot sanction them, etc., etc. We found out later on na magkaklase pala itong Laura Yuse ninyo na special education na chief. At saka, at saka si Engineer Reden Hernandez, ang VP ng Academic Affairs, magkaklase nung high school. Kaya pala nagtatakipan yung mga gago, Director. Hindi po naman po pwede yan. Pero ang may papangako po namin, we will create a committee to investigate at titingnan po natin ang lahat ng facts para mapakita natin sa publiko kung ano ang kayang itulong ng gobyerno. Definitely, we must provide those information. Para sir... At yan po ang pwede ko may pangako sa inyo na kung ano man po ang makita po namin sa investigation, we will be open and transparent. Para po sir, hindi na mapamarisan pa ng ibang mga state universities or colleges in the country na diretso sabihan ng anak yung bata, hindi ka pag-graduate iho, hindi ka pag-graduate Erwin Tulfo, Tom anak na hindi ka pag-graduate, may 2 years ka pa 3, hindi yung paasahin ng ganito, Director. Tama po, at titingnan po din natin kung ano yung magiging outcome ng aming pag-imbestiga para ma-develop ang polisiya o makakreate ng polisiya.
Sir, nasa linya po ng aming telepono yung ina na umuwi pa galing Saudi na OFW, si Aling Yolanda Masa. Siya po yung ina ni Kenneth. Baka mayroon po kayong mensahe o may kay Aling Yolanda, Director Liveta. Aling Yolanda, ang aming condolences po sa inyo. Medyo nakakalungkot po ang pangyari. Pero titingnan po namin lahat ang aming magagawa at makikreate po kami ng committee para makakuha po ng makakalap na impormasyon para po dyan sa incident. Sir, alam niyo po, iba-iba na po yung mga nakasulat. Parang kasi po may nag-message po sa amin na estudyante na doon, mga kabatch po ng anak ko, winight-wash na po daw nila yung mga grades, winight-wash na po nila yung mga kung ano-ano. Hindi po pwedeng sa amin po. Sir, yung binigay nga po nila sa amin magkaiba eh. Sa isang ano po yung hawak po ng anak ko 2.3 yung grade niya eh. Bakit po yung binigay nila sa amin 2.6 na yung grades? Paano niyo po sasabihin na hindi nila nawa-whitewash? Tapos hindi ko po naman sinasabing hindi ko po sinasabing iwan na whitewash. Ang gagawin po namin ay kukuhanin po lahat namin yung information, even po diyan sa mga documentations na meron kayo, pilitin po namin makuha para ma-analyze po lahat yung mga impormasyon at titingnan po natin kung paano natin bibigyan ng Tapos sinasabi po ng presidente na hindi daw po officially enrolled yung anak ko. Nandito yung mga resibo niya. Nagbabayad yung anak ko. Yun na nga Tapos yun. hindi officially enrolled. Yun na nga, Director Libeta, sinasabi, not officially enrolled. Every year, siyempre, may resibo di po ba? May resibo. Hindi ko maintindihan kung bakit sasabihin na not enrolled. Hindi ko talaga maintindihan, Director Libeta. Please do something about this para hindi na po maulit ito. Kung po pwede po ako mag-join sa investigation, titingnan po natin para makakuha po tayo ng actual na facts at i-open natin sa public yan para makita natin ang totoong informasyon. But of course, Sir, sana po, para hindi masayang yung buhay ng anak ko. Sige po. Director Ronald Libeta. Ayun po yung papangako namin. Gagawa po agad kami ng team para mangalap ng mga informasyon. Aling Yolanda Masa, ma'am, maraming salamat din po. Pero Sir, maraming salamat po sa inyo, sir. Hindi pa po tapos. Hindi pa po tapos. Baka meron ho kayong mensahe din dyan sa ibang mga ina dyan o mga estudyante dyan na kahalintulad sa problema ng baka meron ho kayong masabi sa kanila na namumroblema na nahiya sa nanay nila o magulang nila. Ano ho ang pwede ninyo masabi bilang ina ng isang bata na nagpakamatay dahil malaman na na-frustrate, hindi siya gagraduate? Ano hong masasabi niyo sa mga kabataan, ma'am? Yun nga po, kasi yung tulad po ng anak ko, passion niya po yan. Dream niya talaga maging mechanical engineer. Kahit nahirapan po sa mga parents po, tulad namin, hindi namin tinreasure yung anak ko, pero dahil sa nahiya siya, kaya nga po sa school, sana, advice ko po, pag halimbawa, when they drop the bomb, yung school na magsama ng guardian kung wala yung mga magulang, dahil mostly alam ko po OFW yung mga magulang ng mga ganyang estudyante. Para nang sa ganun po, meron silang emotional comfort na kasama. Okay lang yan ako na magsabi sa mama mo kung hindi mo kaya. Yung mga ganun po ba? Tama. Okay lang yan anak, sasabihin ko na lang sa papa mo. At least yung bata, mas-secure mo yung kanyang emotion. Yung, naintindihan niyo po yung ibig ko sabihin, hindi tulad ng anak ko, kukuha siya, alam niya, kukunin niya yung ganyan, saka yung kanyang program, tapos sasabihin sa kanya, hindi siya gagraduate. Nakahanda na ang lahat. Kaya po, yun na lang po daw, sa last breath po niya, dun sa dying bed niya, sabi niya po sa tito niya, Tito, hiyang-hiya ako, kaya ako wala na akong ibang alam na paraan. Sabi niya, dahil sobrang hiyang-hiya na daw po siya. Na maaaring nahiya ho sa inyo at sa mga kaibigan niya, kapamilya, alam gagraduate siya. Pero kayo, ma'am, kung naririnig pa ho kayo ng anak niyo, ano ho yung mensahe niyo sa kanya? Ay, yun nga po. Alam ko po na marami kaming time na hindi nagsasama ng anak ko, pero alam niya po kung gaano ko siya kamahal. Dahil wala po siyang hiniling sa akin na hindi ko po pinilit na ibigay, sir. Talagang pinipilit ko po. Hindi po ako nagpahinga. Hindi po ako tumigil. Yun nga po yung masakit. Tumutulong po ako nung nandun po ako sa Saudi. Tumutulong po ako sa mga nadidepress. Tumutulong po ako sa
may ampun po ako actually na binigay ng embassy natin sa Saudi Aha. dahil hindi na mauwi ng ina dahil nabuntis. Walang ama, bawal po sa Saudi, baka po makulong siya. Inampun ko po yung bata na sa akin. Sabi ko nga po, tumutulong ako ng marami doon. Nagsasagip ako ng buhay. Binabantayan ko yung mga depressed. Kinakalong ko sila sa bahay ko sa Saudi. Binabantayan ko para hindi matulog. Bakit ko anak ko? Bakit anak? Sabi ko nga, sana tumakas ka na lang, anak. Ay, sobra. Lahat po, ino-open ko po dyan ng negosyo. Pinagawan ko ng bahay. Sabi ko, hindi kailangan ng title. Sumama ka na sa akin sa Saudi. Gusto niya daw po magkaroon ng title. Kaya, sige na lang din po ako. Dahil lahat po ng gusto niya, sumusunod po ako. Kaya doon po sa mga nagbibintang sa anak ko na nagda-drugs daw, kaya nagganon, wala pong katotohanan yon. Doon po sa mga nagsasabi na ganon, sana po intindihin nyo kung nandun kayo sa sitwasyon na yon. Alright. Aling Yolanda Masa, ang aming pong taus-pusong pakikiramay po muli. At hayaan nyo po, tutulong ho kami, tututukan ho itong kaso ng anak ninyo para hindi naman ho nasayang o masayang ang buhay po ng inyong anak. Yun nga po, yun din po, kaya po ako lumapit din sa inyo para makatulong din po kami. Parang eye-opener po itong istorya ng anak ko. Alright. Na hindi nasayang yung buhay niya, sir. Salamat po. Salamat po. Maraming salamat. Hindi pa po ako aalis, sir, ha? Opo. Hindi pa po muna ako babalik doon. Tabayanan ko po yung kung ano po yung kailangan nyo pa sa amin. Alright. Salamat po, Aling Yolanda Masa. Magandang umaga po. Salamat po, sir. Salamat. Oras po natin 11:03, kaya mensahe ko po doon sa mga magulang. Ay paminsan-minsan, ilang beses ko nang sinasabi ito, makailang beses na. Aba hindi po masama kung ikay nagtatrabaho, pareho kayo nagtatrabaho, tatay, nanay, maano man yung ma-text mo yung anak mo, anak, I miss you. Yung mga ganun. Or matawagan pag nakita kayo sa bahay, anak, kumusta ang school? Makumusta mo lang anak mo kasi baka namang problema na. Baka pala bagsak na yung anak mo at hindi na nakita yung card. Baka hindi na pala pumapasok yung iyong anak. Para malaman mo, o sasabihin niya, anak, may problema kaya ta. Pag nakita mo na yung anak mo medyo malungkot, huwag mo nang antayin pa. If there's a chance to talk to your kids, do it now. Kung pwede kayong mag-text, tumawag, text, kahit nasa abroad ka, anak, kumusta ka na? Meron dito ako sa mall, dito sa Saudi, ano bang gusto mo rito? May bagay siya na t-shirt dito. It alleviates, it uplifts the spirit of your son or your daughter na namimiss ka. O kahit nandito ka, nasa trabaho ka, driver ka man, kutsero ka man, mekaniko ka man, cameraman, engineer, kung ano ka man, maano mo yung text mo, anak, saan ka? Dito pa sa school. Okay. Bakit pa? Wala lang, anak. Naalala lang kita. It means something para sa bata. Ganun lang. Maniwala ho kayo. I'm a parent. Tanungin ho ninyo kahit sinong parent. And they will tell you exactly the same what I am saying. Oras mo natin, 11:04 ng umaga. Wag ho kayong bibitiw bayan. Bakal-baka mo. Dito ka na sa pinagkakatiwalaan. May high-grade quality at siguradong hindi... The homecoming yun, sir. Queenie Metal Philippines ang nag-iisang bakal na galing sa ore. Kaya tinatatakutan ng hari ng bakal. Queenie Metal Philippines, mabibili sa pinagkakatiwalaan. Ha? Sino? Ano? Nasa Kuwait na ba siya? Sige. Ang lead-free na pintura, kakampi na kalikasan, kaibigan ng kalusugan, gawing makulay ang buhay habang nagpipintura ng bahay. Tunay na kulay, ilabas na. Rainbow Colors Paint, mabibili sa mga suking paint center at hardware stores nationwide. Ang James 7-in-1 coffee mix ay may sangkap na Korean ginseng at agaricus mushroom, ganoderma at spirulina na nakakatulong para maging masigla at malakas ang pangangatawan. Nagpapatalas din ng memorya at nagpapaganda ng daloy ng dugo at isang antioxidant para lumakas ang immune system. Uminom ng James 7-in-1 coffee mix. Sabi ni Eugene, pati ikaw umiiyak. Umiiyak daw si Eugene. Eugene Lamo. Pati ikaw? Oy, sisipain kita pag ginawa mo yon. Habang nakahiga ka na, ututan ko pa yung mukha mo. Huwag ka.
Kita mo, marami kang nakakausap araw-araw dito. Bueno, dire-diretso na tayo, bayan. Dito muna tayo. Dito muna tayo sa... Kambyo muna tayo. Ito. Yung nabanggit ko kahapon, ano nga kasing pangalan noon na Salome? Yung DH, yung OFW na binuho na pinainom, ha? Pinainom ho siya ng bleach ng kanyang among Arabo. Ha? Si Agnes Mansilla, dahil medyo hindi niya lang nasunod, nagkamali. Lahat naman ho tayo nagkakamali eh. Medyo hindi nasunod yung utos. Anak ng baka mantakin mo ba na pinalaklak sa kanya yung bleach? O di ano nangyari? Sumakit ang tiyan. Mabuti na isugod sa ospital. Kung hindi, namatay din. Diyos ko po naman. Ay, Panginoon ko talaga. Ito matagal ko nang sinasabi. Warang wala nakikinig sa akin. Dapat pati ang Saudi niyan, pag-aralan na rin na iban yung mga OFW natin. Dahil after Kuwait, mga demonyo rin, dyan nag-i-standby si Lucifer, si Belzebul at saka si Triling. Dyan sila nagkakampo. Diyos ko po naman. Nasa linya, alamin natin ano nangyari. Mukhang papauwi na yata. Alam nyo, silently, lingid po sa kaalaman ng lahat. Hindi lang po, Dole ang nagtutulong-tulong. Dole, sila Secretary Bello, hindi lang si DFA, si Secretary Cayetano, hindi lang si POA, si Hans Kakdak, hindi lang si OWA ang tumutulong. Tulong-tulong na pati yung AX OFW tumutulong na rin. Ang lingid sa kaalaman ng lahat, yung Special Assistant to the President na ang pangalan ay Christopher Bongo o si Selfie King ay tumutulong din in his own capacity. Nasa linya po si Congressman John Bertis ng AX OFW. Congressman John, good morning. Good morning po ka Erwin. Magandang umaga po dyan sa Pilipinas. At, bakit nasaan ka na ba ngayon? Parang dyan na yung sabi mo. Nasaan na ho kayo ngayon, Kong Bertis? Nasa Qatar po kami ngayon. Nag-aantay lang po ng connecting flight papuntang Kuwait maya-mayang konti. At nagkakaroon kami ng konting briefing din na kung ano yung situation dito sa Qatar. Pero maayos naman. At syempre, ang main concern nga natin dito sa Kuwait kasi may mga report from the grounds at may mga video na kaming nakuha na hindi nilalabas yung paano natin rin-rescue yung mga nagtatalunan sa mga bakod ng mga bahay na humihingi talaga ng tulong. So parang ano nga parang yung alam mo yun yung pelikula ni Tom Cruise ba na mga Mission Impossible na naparada yung sasakyan kinukuha natin sa bakod kasi ayaw nga payagan ng amo, yung iba. May mga nakuha tayong mga bagong... kung ganyan pala, sir, bakit tayo memorandum of understanding? Huwag na pumunta ang Pangulo dyan. Huwag na pirman kung ganun pa rin patuloy pa rin yung mga Kuwaiti na ganun ang trato sa mga kababayan natin na mga OFW. Kaya nga po nandito tayo, andito na rin po ang kinatawan ng DOLE o POE tsaka po ng DFA. Tayo naman po sa Kongreso as an oversight function natin to ay sinisigurado natin na tama talaga yung ating nire-recommenda sa Pangulo. Baka mamaya iba po ang nakakarating. So magre-recommend po ang team kasi in a few days from now tapos na yung amnesty. Ano ang gagawin natin doon sa mga... yun na nga sir, biro mo, yung kinikwento mo ngayon nagtatalunan sa bakod para makatakas na sa amo nila. What does this tell us? Ibig sabihin, ayaw sumunod ng mga Kuwaiti na ito. At pagkatapos pipirma tayo ng Memorandum of Understanding laban sa mga Kuwaiti na sa mga Kuwaiti na yan. Ngayon nga na meron pang ika nga na amnesty program, gano'n na lang trato nila sa kababayan natin. Pagkatapos, paano lang kung wala ng amnesty program? Di lalo na, sir, baka pinatay na nila lahat ng OFW natin dyan. Sir. Yun nga po ka Erwin ang talagang binubusitihin natin at may mga lawyers from TFA na nag-aaral talaga niyan. Siguro ang maipapayo natin since ang protection naman ng ating mga formal workers ay intact, yung talagang ang ire-recommend din natin is huwag na muna magkaroon ng lifting pagdating sa mga domestic workers. Correct. Kasi makikita mo talaga, may mga ipapadala akong photos ngayon na we just gathered exclusive sa iyo, ipadala ko sa iyo ka Erwin para makita nyo yung actual situation on the ground and then
pagdating namin ng Kuwait, magkakaroon ng joint meeting lahat ng government agency. Tapos, i-fit ko rin po kayo kung ano yung mga latest, pati yung actual po ng sitwasyon ng ating mga kababayan doon na nasa Bahay Kalinga. Kasi as of reported this few days ago na ang capacity lang ng ating Bahay Kalinga is 300, nasa almost 1,000 plus sila. So para silang, alam mo yung mga binibentang sisiw sa palengke, na siksikan sa isang kahon. Sa mga yung, lalo na yung mga sisiw na pinipinturahan ng mga kulay blue, yellow, green, parang ganon, sir. Ganun po. Ang problema po, may mga cases tayo ng mga tulala. So I think we are also requesting sana nag-join din sa atin ng DOH saka yung mga doctors natin ang matignan man lang yung mga tulala nating kababayan doon na may mga experience pa nga relate na tapos sinaksak tapos binaon ng buhay sa lupa na rescue rin ng ating mga kawani ng embahada. So ito yung mga untold story. I think marami po maibibigay sa iyo ka Erwin pagdating ko dyan sa Sabado. Sir, kaya kami napatawag din. Hingi lang kami ng update dito sa OFW na si Mansilla na pinainom ng bleach ng kanyang among Arabo dahil nagkamali lang ng konti, hindi nasunod yung utos. Kumusta na ho siya? Siya po ba, kailan ho siya makakauwi? Alam kong nagtutulong-tulong na dyan ang iba't ibang ahensya, kasama na kayo dyan na ex-OFW, pero ang hindi alam ng karamihan, yung isang assistant to the president, Bongo, ay tumutulong na rin in his own capacity para i-redirect ang mga tulong, pagsamasamahin na tulong para maiuwi kaagad itong kababayan natin, Congressman Bertis. Tama po yun. Galing nga po ang request galing po kay Bongo. Pinarating sa atin yung request. Agad naman po natin in-action na nagpadala tayo ng representative doon tsaka yung representative po ng recruitment agency niya na which is very cooperative. Kinuwanan din po natin ng passport yung kanyang ina at kapatid. Sinagot po ng kanyang pero how is she now, sir? How is she? Is she in the hospital? Is she good now? Ligtas na po siya sa kapahamakan? Opo, sa ngayon po sa awa ng Panginoon Diyos kay Erwin nawala na po siya sa ICU, stable na siya, nakakakain na po siya ng sarili niya. Paano nangyari ito kung hinawakan ba siya, pinainom sa kanya yung isang galon na Clorox o bleach? Paano nangyari? Bakit pinapainom siya? Parang ganun po na napapersa siyang mapainom or kaya nga po humihingi ka kasi hindi po siya makapagsalita at inaantay pa namin yung talagang kwento niya sa pamagitan ng pagsulat. At from there po ay i-report ko rin. Sa ngayon po kasi kalalabas niya lang po na ICU pero nakakakain na po siya ng sarili. Ay, salamat. At mobile na rin po at papunta po doon yung kanyang mga magulang. Siyempre po hindi po natin siya pwedeng uuwi na talagang hindi tayo sigurado na stable siya or safe to travel po siya. Baka po may anong mangyari, magkaroon ng cardiac, kaya iniiwasan din po natin. Alright, sir, isang mabilisan na lamang, ito ho wala ba talagang plano ang gobyerno o kayo sa pamagitan po, kayo na ho mag-spearhead ang ex-OFW na reviewin din na pagdi-deploy sa Saudi ng mga OFW, lalo ng mga domestic helper kasi doon po sa programa namin nila Tolber, itong Kilos Pronto every afternoon, araw-araw sa ginawa ng Panginoon Diyos, araw-araw, isa, dalawang reklamo nagpaparescue dyan sa Saudi. Kung hindi binubugbog, hindi pinapasweldo. Kung hindi pinapasweldo, minamanyak. Kung hindi bibenta, akala mo manok na panabong na benta from one owner to the other. Wala po bang plano, sir, na ipareviewin sa palasyo ito na yung deployment, lalo na ng kahit domestic helper lang, sir, itigil muna dahil abusado rin ito mga Arabo, sir. Actually po, may mga proposal na tayo sa House, na House Resolution. Tapos po, magkakaroon po ng joint committee meeting ang Saudi at saka ang Pilipinas. Gagawin ng pinatayan sa Clark this coming 22-23, which is naghumingi rin tayo ng tumutulong sa Department of Labor na inganyohin yung mga private recruitment agency na nandyan. At meron po kasi nga JCM na napirmahan na, hindi lang po napapatupad. Yun po ang dapat nating talagang itulong sa ating mahal na presidente na para po magkaroon tayo ng talagang protekta na matibay na protection para sa mga domestic workers. So magkakaroon siguro tayo ng pagpapawas ng pagpapadala ng mga domestic worker, lalong-lalo na doon sa mga stay-in po. Kasi meron naman pong mga scheme na mga company na
na pwedeng mag-recruit ng mga cleaners na hindi na sila naninirahan at posibleng mamanyak or maabuso ng kanilang mga employer po sa loob ng bahay. Congressman John Bertis, AX OFW, maraming salamat. Magandang umaga. Mabuhay po kayo. Mag-ingat po kayo dyan, Kong. Maraming salamat po at pagpalain po kayo ng ating Panginoon Diyos ka, Erwin. Kambyo naman tayo, bayan. Nasa linya rin po namin telepono si Undersecretary Bernard Olalia, POEA Administrator. Magandang umaga po, Yusek Olalia, sir. Good morning po, sir. Good morning po sa mga nanonood po at nakikinig sa inyong programa, sir. Kailan po maasahan natin na makakabalik na po si Miss Mansilla sa ating bayan, sir? Inayos na po natin, tinulungan na po natin yung kanyang kamag-anak na lumipad patungong Saudi po. Susunduin po siya at oras po na pinayagan po siya ng hospital, makauwi na, iuwi po natin siya agad, sir. Sino po magbabayad ng hospital bills? Gobyerno rin, kayo na rin. Siyempre po, pag tutulungan na lang po ng ating gobyerno, yung pagbabayad po ng hospital bills. Kasi meron din po naman na obligation yung mga agency na tumulong din. So, sila din po ang ating katuwang. Paano po yung mga benefits dito, sir? Kung uuwi na siya, baka may mga sweldo pang hindi, pwede na bang trabahuin po ng POEA para maklaim niya sa kanyang agency kahit dito siya sa Pilipinas? Yung kasing kadalasan na problema ng kababayan natin umuwi. Sir, paano po yung sweldo? May utang pa sa akin yung amo ko na 2 buwan. Pwede ba nilang antayin na lang dito yung sweldo at ang gobyerno na lang, ang POEA o OWA ang tutulong para makuha nila yung sweldo nila sa amo nila, sir? Tama po kayo, sir. Meron po tayong joint and solidary liability na tinatawag. Yung po ahensya niya dito at yung FRA niya sa abroad ang magbabayad po sa kanya. Umuwi po siya sa Pilipinas at kami na po ang bahala na sumingil doon sa mga hindi po nabayaran sa kanya. Napakaganda pala niyang programa na yan. Yusek Bernard Olalia, POEA Administrator. Maraming salamat, sir. Magandang umaga. Mabuhay po kayo, Yusek Olalia. Maraming salamat din po, sir. Mabuhay din po kayo. Bueno, bayan, gustuhin ko pa ako magngangak-ngak dito at murahin ito mga buang dito at mga gago. Wala na tayo magagawa dahil limitado ng oras natin dahil ongoing po yung press conference sa Palasyo at pakinggan natin, mahalagang, importanteng, urgent na bagay ito. Ha? So, tatlo na yun. Mahalaga na, important at urgent pa. Kailangan natin na silipin at pakinggan kung ano ho nangyayari doon, bayan. Let's go! Radyo Pilipinas, Mindanao Hour. Alamin ang latest news and updates mula sa Marawi. Makinig sa payag ng mga taong nasa likod ng mga balita. Mindanao Hour sa Radyo Pilipinas. During the rehabilitation phase, more than 50 information officers or IOs from the member agencies of Task Force Bangon Marawi have undergone a strategic and crisis communications training last 16 to 17 April in Iligan City. Knowledge on civil military operations in preventing and countering violent extremism were also among the topics discussed. A refresher on writing, photography, and social media management were also given. This activity aims to capacitate the communications officers of the task force in delivering much-needed information to the public, most especially affected communities. On strategic and crisis communications training for our barangay captains. Also recognizing the role of local government officials in fostering good communications between the grassroots and the task force, the PIA convened the barangay chairpersons and community leaders of Marawi City on April 18 in their city hall. The speakers and participants discussed the importance of communications in times of crisis and the collective responsibility in countering violent extremism. On ICRC's ceremonial turnover of generator sets for Marawi. The International Committee of the Red Cross turned over 2 generator sets to the Marawi City Water District on April 17 to ensure that the residents will have access to water when unexpected power outages occur. The generator sets will be placed in Barangay Bangon and Bobonga to support in the continued operations of the pumping stations. Placed in Barangay Bangon and Bubonga to support in the continued operations of the pumping stations. On TESDA livelihood trainings, for the Business and Livelihood Subcommittee, the Technical Education and Skills Development Authority, or TESDA, administers an 18 and 21-day training for Marawi residents focusing on motorcycle engine wiring, servicing, and overhauling.
The ongoing training started on 10 April and are just outside the Marawi City Hall. The training programs help create job opportunities for the participants, giving them a source of income. On consultations being conducted with our stakeholders, the task force is leading a conversation series with residents of the most affected area in Marawi City to foster informed and honest discussions between government and the people of Marawi on the rehabilitation of the 24 severely damaged barangays. For these consultations, the task force partners with the World Bank, International Alert, Community and Family Services International, the Philippine Council for Islam and Democracy, and the Philippine Institute for Environmental Planning. The results of the discussions will inform the finalization of the plans for the rehabilitation and reconstruction of the most affected area. Key issues being discussed include timeline for the return of our IDPs, competing land claims, locations of proposed public infrastructure, specifications, and for certain structures, the need to construct or the need not to construct. In addition, the discussions are being used to identify and confirm areas in the most affected area with high cultural and religious value, including sacred sites. A total of 34 clans in 13 clusters are being consulted. These discussions are face-to-face with the task force and facilitated by a third independent party acceptable to both the task force and the clans. In parallel, focus group discussions are also taking place with key stakeholders, including women and youth, children, the private sector, the academe, the ulama, civil society organizations, people's organizations, barangay chairpersons from the most affected area, IDP leaders, health and education professionals from the private sector, and IDPs from evacuation centers and home-based IDPs in 6 locations. Overall, the stakeholders participating in the discussions expressed their appreciation for being informed and consulted on the proposed plans for the rehabilitation of the most affected area, which directly affects them and the larger community. The discussions allowed for sharing of correct information, discussing concerns of stakeholders, as well as potential solutions. The task force would like to thank all participants in the discussions for their feedback, openness, and sharing of concerns. The most affected area residents were also reassured that the results of the consultations will be used to finalize the plans for the rehabilitation of the most affected area. The task force, in close collaboration with LGUs, will set up a system that will enable citizens to engage and provide regular feedback during the implementation of the rehabilitation of Marawi and surrounding areas. Lastly, on the status of negotiations with the Bagong Marawi Consortium. The Bagong Marawi Selection Committee and the Bagong Marawi Consortium are currently in the negotiations phase. Specifically, the Selection Committee, through its technical team, is in the process of reviewing and assessing in detail the proposed infrastructure to be constructed as part of the overall development plan submitted by the consortium. This process will ensure that the infrastructure to be constructed will be compliant with existing standards and set at prices in keeping with industry standards. We would like to emphasize that negotiations will only be completed upon the integration of the recommendations, comments, and suggestions arising from our parallel activity of consulting our stakeholders for this project, and which I mentioned earlier. By integrating the recommendations from the grassroots level, the task force ensures that the final development plan is responsive and in line with the desire, dreams, and aspirations of the people of Marawi City. That's all for my updates. I will now give the floor to Director Bay Zorhaida Taha
of DSWD Region 12 for her updates. Thank you, sir. Good morning. I am going to present status of services and interventions for the internally displaced persons of Marawi City. Status of displaced families as of today, we have now 48,444. And we have returned number of families, we have 28,726. The target before was 77,170. Okay. For our current displaced families inside evacuation centers, we have now total of 910 evacuation centers throughout Region 10 and the North del Sur. Number of families inside evac centers, we have now only 3,259. And then home-based, ito ang medyo bigger figures. We have a total of 45,185. So we have a total of 40,444. For the summary of services and interventions that we have extended, we have extended relief assistance with a total amount of 582,680,826. For Ramadan packs that was given last June of last year, we have a total of 43,336,188,000. This total of 48,922 packs. For our AIX, that's the financial assistance, we have extended the cost of 2,448,829. And then for our cash for work, this is a temporary employment given to the IDPs. We have total of 59,245 families extended cash for work with a cost of 118,490,000. For the livelihood assistance, of which we started only for our social preparation, and this is in partnership also with TESDA, who were all trained by the TESDA. We have number of 3,266 families only, with a cost of 20,330,000. These are our summary of interventions and services that we have also extended. This is covering Region 10 and Region 12 because we're working as one, the SWD. So for our Kambalingan sa Marawi, the Kambalingan is the IDPs from our evacuation centers in Iligan City who were returned to their barangays. So we have already number of families for the Kambalingan. We have already 49,341 families. And we have extended basic and support assistance in the form of food, non-food items, which was mentioned by Sir, the sleeping kits, the hygiene kits, the sleeping kits, and the family kits. And then we also have the financial assistance. This is in the form of 5,000 pesos. But last year of June, we have started, because it was Ramadan, we have started to pay some IDPs in the amount of 1,000. Some were given only 4,000. And now we are given the complete 5,000 financial assistance. And we have number of families for this. We have 43,876. Total amount extended, 179,374,000. For the transpo assistance, this covers those balik probinsya. We only have reached for now 215, and the total is 1,076,000. So we have total of cash for work for 49,341 families with a total cost of 101,792,000. So total cost extended is 1,266,113,046. Total number of families, we already have served 75,566 families. Okay.
For the status of our Kambalingan families, as I said, these are the families that we have returned. We have different batches scheduled in coordination with Task Force Bangon Marawi, with the LGU. So we already have 9 clusters. Number of barangays, we already have 56 barangays. Total that return, we already have 39,845. And then return 32,862. We still have families who have not yet returned, total of 6,983, for the reason that is more of personnel, and some of them are still are doing still social preparation with their families. Some of them, the children, enrolled already, and very few have already started a little business while in illegal. For our mostly affected barangays, we have the 24 mostly affected barangays, of which as of now they're already happy because they were allowed already to do the Cambisita. That means to say they have schedules to visit all the respective houses in the most affected areas, or we call ground zero. And we also have started to release also some support, and we have targeted 338 as of now, and the total cost of assistance given is 4,360,318. We already have discussed this with the Task Force Bangon Marawi, because in the first target, we only have 9,000 IDPs from the ground zero, but for now, it reached to almost 27,000. And we are doing already the validation of these families, and we have already some job order staff in coordination with the local government of Marawi to do some validation of this, because we are distinguishing the homeowners of the MAAs and the house renters. But we are very optimistic that we will be able to respond to the needs of these families coming from the mostly affected families. So for our continuing steps, we still have to continue the provision of relief assistance in evacuation sites under the Kambalingan sa Marawi. We also have to sustain the management of operational evacuation centers. For now, we have tents located, we call them located at Sarimanok tents in Bubunga, Marawi. And we already have started putting them in place, and we also have started to give them cash for work for them to do some little canal digging within their tents, so that if ever it rains, their tents will not be affected by rains. And then of course we will also do the continuing service delivery for the displaced families from the most affected areas, the MAA. And also, we also have the implementation of the Pantawid Pamilya Filipino program under the waived conditionalities for calendar year 2018. In Marawi, we have a total of 12,000 4-piece, and we already have started the kumustahan within the department, because some of them were scattered in the different municipalities. And it's ongoing, our validation, and find them where are these 4-piece, because we wanted to bring them back all. And then we also will have the implementation of our Sustainable Livelihood Program. For now, we already have started our social preparation. We have assigned some staff, our regular provincial project development officers from the region, whom we temporarily assigned in Marawi to do the assessment, validation, and coming up with project proposals in coordination with the local government of Marawi, and of course in close coordination with the barangay officials, and of course the affected families. And then we are going also to institutionalize the convergence of cash for work implementation. When I say convergence, we have the LGU of Marawi, we have the DC, we have the DA, the TESTA, all other line agencies. So
In fact, last week they had a meeting, the convergence team, to come up with a plan. But we already have started it, but for a plan for 2018. And of course, we have also to continue to enhance grievance and our redress management, because we have been receiving some grievances said na we have not yet returned, we have not received the fact, the access card, and so on, and we are addressing this. But of course, everything is subject for validation and assessment. So, marami pong salamat and thank you, sir. Thank you po. Thank you, Director Taha. We're also joined by DTI Undersecretary Zenaida Maglaya, who will now give the updates from the DTI. Thank you very much to our friends in media. We would like to give an update on the livelihood component for Bangon Marawi, and we would like to report that after last year's over 1,000 of starter kits given, including sewing machines, cooking utensils, even for carpentry tools and carpentry tools, right now, as of end of March, we were able to gather and to add to additional over 4,000 of assistance or provision of starter kits as well. Additional sewing machines of 500 sewing machines. We also have additional starter kits that includes sari-sari stores, carinderias, opening up of bakeries as well, and so that they can already go back to what they actually have been doing. And we also were able to provide loans in the amount of 6 million pesos for our soldiers as well, who were wounded, as well as those killed in the encounter in Marawi. So also this was provided through our P3 funds. This is the Pondo sa Pagbabago at Pag-Asenso. So this is actually the fund is a non-interest bearing fund for the first 3 months, just to allow them to be able to start or restart their business. After 3 months, then they will already start paying their loans. So it was like giving them a grace period, and we still are in the process of gathering more applicants for loans, because according to a lot of our IDPs, what they were really saying is they're not really just after grants, but they really just want that they be provided assistance to start, be given the capital, and that they will be able to also repay. The other thing that we are looking at is also providing tricycles to, there are I think about 6,000 in need of tricycles there. So we are now talking to the tricycle owners and drivers association, the TODA, to be able to find out how they can borrow money through groups or through their associations. They will also be in easy terms, and we hope that eventually we will also be looking at the possibility of coming up with e-trikes or green tricycles for Marawi eventually. But of course, the challenge there is the terrain. We have to first find out if the terrain in Marawi would really be suitable for e-trikes because of the hilly slopes in Marawi. But as it is now, it's the traditional tricycles that they would like